What's up guys? Welcome to Visayang Tagalog channel. So, welcome to my vlog again. Nagbabalik. Meron tayong trabaho ngayong gabi. So, re-retrieve natin yung machine. Ayan. Diyan, nagre-ready na sila dyan. Welcome to the city. So, panggabi tayo ngayon. And, karoon ng buko. Let's do it. So guys, yan, nandito tayo. Magli-lifting na kami. Nag-prepare ng lifting. So, yan. Welcome to the night shift. Yan, nagsasetting naman sila. Okay. Now we're checking the inspection, all the outrigger. So far so good. Check natin yung outrigger niya. All stable. So ready na tayo mag-beat nito. Okay na lang. Check. Ready to go. Tapos na rin natin i-set up ang counterweight. Ready to go. Let's go. Namin dito sa frame. Yan, diba? Ang laki ng machine namin. This machine is RASA 1.2 diameter inside and OD niya is 1.5 diameter. Total weight is about 12 ton. So yung ginamit namin crane dito is 100 ton crane. Ayan, tapos na po kami. Naglilikpit na kami ng crane. So tapos na. Yan. Ito yung machine namin. Natatapos lang namin. After all the hard work, ayan. Maraming dumi. So far so good. Nagliligpit na kami. So guys, tapos na tayong magtrabaho. Open na yung road namin. Kanina close. Ayan, nasa city tayo. So
So, kaya pagod. Time check, it's now 4 a.m. 4:17 a.m. So, maraming pagsama at pag-support sa aking munting channel. So, that's it po today. Not morning, good morning na. And maraming salamat po. See you. Paalam. Bye bye. Good night. Fall into design VisLog channel vision. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, pahina ni VisLog. Maraming salamat. Paalam.